Congratulations po sa ating Philippine National Police Bagitan niya Mr. Maravillas pinag na po mga kababayan yung mga fake news peddlers sa social media <laughs> Actually po, hindi lang sila fake news uh, peddlers Mga destabilizers pa Dapat nga, filan sila ng kaso ng inciting to sedition Nang gagatong po ng uh, rebellion nang sa ating bansa at uh, worse ginagamit pa yung uh, ilang uh, mga official natin ayon mga kababayan napuno na yung PNP nagfile na po sila ng kaso O ito ngayon mga kababayan yung balita according file cy cybercrime uh, raps versus blogger over overspread of distribute rumors ginamit pa yung ano yung, uh, yung picture ni Acorda sa Kani browner sakin nilang uh, fake news tapos sabi ng mga DDS uh, bloggers isa isa-isa na, na daw silang uh, pinatotumbang <laughs> pati yung uh, gamit na pananalita mga kababayan fake ang uh, ibig sabihin po ng pinatotumba sa general understanding ng mga tao po liquidation po siya bakit nililiquidate ba kayo tinatanggal lang at wala man nga'ng kinalaman sa pagtatanggal ng inyong mga mga channel or uh, Facebook page, yung ating gobyerno, mismo yung Facebook, mga kababayan, yung tumatanggal. Yun ngayon ang kanilang sinasabi mga kababayan. Fake news pa rin. <laughs> Kumbaga, nahabol sila mga kababayan ng ating gobyerno, ng ating uh, mga authorities, lalo na ng PNP. Kasi yung mismo nga uh, si Akordat sa kasi Browner po, ginamit yung picture sa kanilang uh, pagpapalaganap ng fake news and destabilization, that's foul. Tama po mga kababayan. Tapos ngayon nagagalit po sila. But uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung full story, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel. Yung mga hindi pa nakasubscribe po, lalo ng ating mga Marcos loyalists, lagi nating sinasabi na isubscribe po ninyo yung mga channels ng mga pro-government pro uh, pro BBM para malabanan po natin yung fake news ng mga dilawang DDS po tama at wag na rin po ninyo mga kababayan na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng bagong Pilipinas sa mga naganap po ng malinis and the spaces fitness gym bisita lang po kayo sa aming colossal fitness gym We also offer grab car rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. Ito nga po, nasa Toyota Innova po tayo ngayon Nag, uh, <laughs> Ayan siya po. Brand new po, ito magagababayan. We also accept booking for those who are planning to travel Bayapal, Cebu Pacific and other airline companies, local and international. Kaya po yung mga uh, magta Kahit sa ang bansa po sa buong mundo, pwede kayo magpabook dito sa amin online. Pati sa mga hotel po, mga kababayan, para makamura po uh, kayo. Mayroon kayo, kami din na bayad center dito sa opisina ng Colossal uh, Fitness Gym. Uh, pati paymaya po. Pati po bills payment for Meralco bills, PLDT, etc. Ang uh, Colossal Fitness Gym is located at 3rd floor security bank building, Lanco Business Park, Legazpi City, Albay. For inquiries, hanapin niyo yung aking anak, Julon Maravillas. Contact number 0966-802-0949. Lagi ng matao po dito sa amin. Ayos pa mga kababayan. Ayos na ayos niya Mr. Maravillas. So umaksyo na po yung ating PNP Chief. PNP Chief General Benjamin Acorda. Sabi dyan sa balita, The PNP on Monday said the PNP chief Uh, General uh, Acorda, Benjamin Acorda, filed cybercrime charges against a content creator who implicated him in an alleged destabilization plot against President Ferdinand Marcos Jr. Talagang magagalit po. Nakakagalit yung ano, kahit man po ako ang uh, i-implicate. So, pinapalabas doon mga kababayan na yung mga top officials na ng ating uh, PNP, pati ng armed forces, nag-withdraw na ng support sa ating Pagolong BNP. Talagang nga pag, <laughs> Talang, uh, pag po, makakasok ka talaga pag ganyan. Di ba? Foul na masyado. Pure na fake news po. And the, inten the intention mga kababayan is to destabilize the government. So sabi dyan, in a press briefing, PNP spokesperson, Police Colonel Jane Fajardo said that the individual had spread false information through a blog saying that the PNP chief and the armed forces of the Philippines, Chief Romeo Browner Jr. withdrew their support from the Marcos administration. <laughs> Ayon sabit kayo ngayon sa destabilization. Sumobra kasi kayo sa inyong kwento sa social media. Yan kasi, blog kayo ng blog, yan ang problema po. Most of these uh, DDS vloggers mga kababayan, wala man pong experience as a uh, journalist. Bigla na lang po nagsipaglitawan uh, na parang mga kabote Lahat na naging vloggers, <laughs> <laughs> wala man po silang basic training sa journalism. Uh, ayan tuloy, in hot water kayo ngayon. Asunto yung inyong kinakaharap. Sumobra kasi kayo. Yan tawag natin dito, hindi man talaga ito mga vloggers. These are ano, mercenaries, fake news peddlers, destabilizers. Yung sabi ni Pahardo, ang sina sinampa nating kaso ay dahil sa pagpapakalat ng hindi totoong information ng ating CPNP ay nag na ng support sa ating presidente at hinihikayat ang ating presidente na mag na. What? Mga supporters kasi ito mga kababayan ni Inday at uh, ni Maudigs, hindi na makapagintay. <laughs> Gusto nang ilukluk mga kababayan sa posisyon si Inday Sara eh, Si Inday po, mga kababayan may bagong post nga si Inday Naka, Nakasuot na ng uh, pula <laughs> Inabandon na yata yung kanyang kulay na green Mga kababayan kasi pag uh, hindi po yung mga Marcos loyalist uh, loyalists na tuluyan na po na magwiwidon ng support kay Inday. Mamaya ipakita ko po sa inyo yung ano, bagong uh, picture ni Inday. Nakared na po. <laughs> Dito muna tayo po. Fardo said, ako na file the charges before the Quezon City Prosecutor's Office for the bloggers' violation of Article 154 of the Revised Penal Code or unlawful use of Of means of publication and unlawful utterances. The complaint uh, was also la lagged under the Section 6 of Cybercrime uh, Cyber Crime Prevention Act of 2012, which states that the penalty imposed for crimes under the RPC shall be one degree higher. Fardo emphasized that the PNP respects the freedom of speech and expression, but he said that spreading of misinformation to advance. personal or even political interest at the expense of another person is wrong. Tama po. Nang gagamit pa kayo ng pangalan ng ibang tao, dinadamay ninyo. Kung gusto ninyong mag-revolt, di kayo. Nila, <laughs> diba? Ida Idadamay ninyo yung mga inusinting tao, lalo pa si PNP, saka Armed Forces Chief. Imagine, ganun yung gagawin mo. Linagay pa din sa problema yung ibang tao. Ang usapin po ito ay hindi lamang tungkol sa ating CPNP. Ang gusto natin dito ay matigil ng pagpapakalat ng kasinungalingan at mga maling impormasyon. We should stop spreading lies and deception regardless kung sino man, sabi ni Fajardo. They are free anya to air their grievances against anyone even against our government, but please spare the PNP dinamay pa mga kababayan ng uh, vlogger yung uh, PNP, pati yung armed forces. Yes, yeah, sabi ng PNP po, pwede man anyo, kayo na mag-air ng inyong mga uh, grievances. Pero wag din niyong idamay yung uh, PNP. Yeah, sino anya ito? Yung uh, vlogger Mr. Marabilias. Sabi po si retired General Macanas daw yung uh, finailan po ng kaso. Pero dito sa balita ng Philippine Star, hindi man po dito binanggit kung sino yung vlogger. Ngayon, yung armed forces po, nagpalabas din ng statement. Dahil sa sabing mga... Mga withdrawal lang support, yung pinapalaganap na fake news po. Uh, sabi dito po, the armed forces of the Philippines stands firm in its unwavering loyalty to the Constitution and its solemn commitment to fulfill its mandate. The men and women of the armed forces remains Steadfast in the role as the guardians of the nation's sovereignty and defender of democratic principles. The Armed Forces uh, reassures the Filipino people that its members continue to exemplify the highest standards of professionalism with a strong leadership of our Commander in Chief. The Armed Forces of the Philippines will uh, move as one in de defeating all threats to our peace. ...in national security. Sabi po yan ni Chief of Staff Armed Forces of the Philippines... ...General Romeo Browner, Jr., Philippine Army. Pag sinabing Commander-in-Chief... ...ang Commander-in-Chief po ng uh, ating uh, bansa... ...yung ating Pangulong DDM. So malinaw po na loyal sa Constitution... ...loyal sa Commander-in-Chief... ...yung ating Armed Forces of the Philippines. Kasama din ang loyalty ng uh, Philippine National Police. Kaya huwag kayong nakikinig po dito sa mga fake news peddlers. At tama lang na kasuhan po sila. Kaya tama po itong ano, uh, commentary na pinos ni Antonio Contreras. Sabi niya dito, Those supposed for Sara Duterte to replace BBM should not cry persecution if they are tagged. Now they feel how it is to be tagged. They should be told there are only two ways that could happen one is to impeach the president and this is a non-starter with the house under the current speaker dominated by the president's allies the other is through extra-constitutional means and uh, when they say this uh, thing loudly impose this they are in effect inciting to sedition which is a crime. Kita ninyo, pagkatapos, uh, sasabihin ninyo, hinahabol kayo. Dapat man talaga kayong habuli, habulin? Kasi yung ginagawa po ninyo, krimen, inciting to sedition. yan po, Article 142, inciting to sedition. The penalty of reclusion perpetua to death shall be imposed upon any person who, without taking any direct part in the crime of sedition, should incite others to the accomplishment of any of the acts which constitute sedition by means of speeches, proclamations, writings, emblems, cartoons, banners or other representations tending to the same end or upon any person or persons who, are, who shall utter seditious words or speeches, write, publish or circulate scurrilous libels against the government of the Philippines or any jolly constituted authorities? O oh, yun si, pagkatapos sasabihin ninyo, sinisikil yung inyong freedom of uh, expression. Inciting to sedition na po yung ginagawa ninyo. Sumobra yung freedom of expression niyo. Tama pa? O ngayon, anya Mr. Marabilias, asa na yung sinabi mong uh, picture ni Inday na nakared? Ito po, ha-ha-ha-ha-ha. Oh. <laughs> Dahil po sabi niya dyan, New Year and New Beginnings are not just turning points, but incredible opportunities for us to lay the foundation for uh, a more progressive and united Philippines. United Philippines mo dyan. Hindi ka na nga uh, sumasalubong sa ating Pangulong Bungbong Marcos. Pati yung signing ng ano. Signing ng uh, national budget, hindi ka na pumunta. <laughs> Pati yung party ng ano, ng mga secretaries. Tapos sasabihin mo, United Philippines. Ayan po, mga kababayan, nakapag-isip-isip siguro. Pinalita na yung damit na green, ginawa ng red, kulay ng ating Pangulo. Sabi na dyan, Year, year 2023 was a colorful and enlightening chapter. There were moments of joy, challenges, and laughter. But this 2024, if there is something that we have to remember, it is to keep our courage, compassion, and solidarity forever. Nagapag-isip-isipan niya siguro Mr. Marabillas na pag umiwalay siya ngayong 2024, malamang dere-dere siya ng bumulosok yung kanyang political career. So magkikipagplastikan na muna siya mga kababayan Hanggat makumbinsi niya yung uh, mga Marcos loyalist Na magremain remain as uh, supporter ng mga Duterte Malamang anya Mr. Maravillas ganon nga At uh, kasama yon sa agenda ni Maudigs Nung magpapreskon At uh, biglang kumambyo Bumait sa ating Pangulong Bongbong <laughs> Ang sabi kasi po, gusto niyang tulungan lang si uh, Caves, yung kanyang kaibigan. Kasi nadamay po sa kamalasan. Masasara po yung ano, masasara yung istasyon. Million-million yung mawawala sa kanyang kaibigan. Dahil sa kanyang uh, magaspang na mga pananalita. <laughs> so, naglalangis ngayon sa ating Pangulong Bumbong Marcos. Gusto sigurong Gorong uh, uh, makiusap na kung mapupwede, di, wag nang diritsuhan po ng uh, Congress at saka ng uh, NTC, lalo na ng Congress, yung uh, uh, SMNI, wag po kayo Mr. President na ano, magpapa <laughs> paiikutin ka lang yan. Ngayon, bait-baitan yan. Pag uh, nakuha na yung gusto niya, bibira uli yan. <laughs> Ganon ang ugali ni Maudix. Ito po, yung uh, sabi dito sa balita, sabi dito, Duterte to PBBM before. Si Marcos eh, hindi ako bilip dyan. He's really a weak leader. Totoo yan, hindi ako naninira ng tao kasi spoiled child, only son. Rodrigo Duterte claims Marcos Jr. is a weak leader. November 19, 2021. Noong kampanya po, siniraan ng siniraan. Tapos, pati yung uh, ganyan, gumagamit niya. Ngayon, hugas kamay siya. Mga mayors niya, yung gumagamit. <laughs> yung video niya, wala man niya yon. Miglang kumambyo po. Nilaglag, pati yung kanyang mga supporters na mga dilawang vloggers. Uh, dilawang uh, DDS vloggers po nilaglag di ni Maudigs para lumambot yung ating Pangulong Bongbong. <laughs> Tapos, di ito yung sinabi niya, yung January 7 po nung Sabado. As far as I am concerned, I have not uh, crucified him, not even criticized him, maybe commented on the directions of the government. Yun lang naman. <laughs> e eh, recorded po ng mga mamamayang Filipino, yung kanya mga sinasabi, malinaw na malinaw po na siniraan yung siniraan yung ating Pangulo simula pa ng kampanya. Kaya sabi ng mga sumusuport sa ating Pangulong Bongbong Marcos, From Art of War Anya ni Sonjo, biglang naging hugas kamay ni Poncio Pilato. <laughs> Naging ugas kamay ni Ponzio Pilato mula sa Sonsu Art of War yung ginagamit ni ano ni Maudix. Ngayon, nag may nag ano, may nag-text sa akin na taga Davao daw siya. Kani kanina lang oh, sabi diyan mga kababayan, from Davao friend. Walang palabra di ono yang si Duterte. Matapos niyang makuha ang gusto niya, muli niyang aatakin si PBBM at iba pa. <laughs> Napanood siguro yung ating, ano, yung ating video. So, ganun din yung kanyang sinasabi. Tagadabaw daw siya. Ayon madlang po, baga kababayan, yung ating uh, video ngayon. Maraming maraming salamat po. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.